Okay, so update, nakikita nyo yan? Ayan, nilalagyan na ng glue. At ito, staying strong ang internet namin. Internet is life, you know what I'm saying? And ayan na siya. And ang tawag dyan is style B. Tingnan natin ng malapitan para makita nyo po. Okay? Ayan. Ito, hindi pa nila nalalagyan yan. Pero kung makikita nyo, yung sa video ko last time, yung difference niya to dito, ayan na yung 95% ng kinalabasan ng ginawa nila. Pagbaba mo din pala dito, ayan, may ginagawa lang dito kasi nabakbak na din siya. I mean, nasira na din siya, so kailangan din ayusin. So, from here, pupunta doon, kailangan ko tumalon. So, are you ready guys? In 3, 2, 1, yeah! So, itong mga to, kailangan din tanggalan itong mga yan. So, yan, kailangan isa-isahin mo talaga para mawala sila. So, yan. Ito yan. Asan pa? Yung mga yan. Kailangan mawala ng mga yan. Hi guys! Good morning everybody and every people of the world of all nations of the universe rather. So, today is Thursday and kahapon sobrang pagod-pagod kasi nga work after work. So, after ko magtrabaho, naglinis pa kami ng family ko sa bahay namin. So, yun, sobrang bumagsak talaga yung katawan ko. Sobrang pagod-pagod talaga. Pero sobrang worth it naman nun. Bakit ako nagdadrive? Kasi pupunta ako ngayon sa work ko. And kailangan ko muna mag-stop dito sa Walter kasi mag-withdraw muna ako. Wala akong pera. Paano kung tayo ay nahuli? You know what I'm saying? Wala tayong pambayad. So, wait lang. Because, you know, safety first, you know what I'm saying? So, ito yung lunch ko for later. Kasi ngayon sabi ko kanina, ayoko nga kasing ayoko na din maglakad ng mahaba kasi yung mga workmates ko nun, meron sila mga baon. Ako hindi naman ako nagbabaon, so bumili na lang din ako ng sa akin para mamaya diretso sa trabaho. Workaholic, yeah. Good morning guys! Today is Friday and time check, 7:55 na. So, may pasok ako ng 9 AM. Pero, gagawin ko muna ngayon is bibili muna ako ng dog food. Thank you so much, Joy! Ano ba? Good morning! Good morning, people of the world! Say hi, Joy! Patutulog pa lang yan. Patutulog. Oy! Thank you so much. Grabe naman the owner. Bye-bye! Hi, Poppy! Ay! Hello! Ay, no! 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 Maui! Maui! Hi! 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 Maui! Your smile, your face. Isa pa! Hindi mo yung it's your smile. Yung mataas game! Ang tagal! It's your smile, your face, your lips that I miss. Your sweet little eyes that stares at me and make me say I'm with you through
Kunin mo. Yan. Uy, mahuli ka. Thank you so much, Ru. Good, good. Good morning, guys. Ano ba yan? Nilalamok pa ako. So, ayan. Good morning. Today is... Today is Saturday. And sobrang unat na unat po yung buhok ko, no? So, nakikita nyo. Kaya ganyan yung buhok ko. Kasi nga, nilagyan ni nanay ng oil kagabi. So, ginanon minasage ng nanay ko yung buhok ko. So, oily siya. Kung makikita nyo. Hindi nyo papansin. Pero ayan. So, today is Saturday and naka-offset ako. So, ayan. Ang gagawin lang namin today is baka magtingin-tingin kami ng home decors. Tapos, ano pa ba? Ayun, iba-iba pang mga activities sa bahay. Ano ba pwedeng gawin? Basta gusto ko din i-maximize yung time ko na wala akong pasok. Kasi nga, syempre, pag may work ka, diba, sobrang busy mo everyday. Every minute, every hour, you know? So, ayun. Let's see kung ano yung mga pwede natin magawa ngayon. For now, mag-walking muna ako kasi kailangan ko ng vitamin D. Good morning, my love! Maui, boo! Maui! So, ito, nag-crack na kasi to. So, ayusin lang din ni tatay ito. Maui! Tingnan niyo naman kung nasan siya. Oh. Sige, dyan niya pinasting sarili niya. Annyeonghaseyo! Annyeong! Annyeong! Chiki-chiki-chiki-chiki, mama! Tingnan naman, dyan siya. Ha? Yan, dyan ka dapat, baby love. Dyan ka dapat eh! Diyan ka lang ah. So, dito pabasa si Maui habang nagtitiklop ako dito. So, ayan. So, ito yung status dito sa terrace namin. So, sobrang kalat. Ito yung sinasabi kong merong maleta. Guys, may ginagawa sila sa kabala. So, narinig niyo ba ako? Hello, hello. Mic test, 1, 2, 3. So, ayan. Itong study table na to, ever since bata pa kami, ayan, sa amin na to. Like, dito talaga kami nag-aaral. Ni Ate Tintin, ni Carol, tsaka ni Hendrik. So, napaka-sentimental na tong study... Ba't hindi siya ma-open? Napaka-sentimental na tong study table na to para sa amin. Kasi parang ayaw namin siya i-let go. Pero kasi parang kailangan na din. Kasi wala na siyang space dito. So, yeah. So, syempre, kung meron dito, meron din dito. So, lalagyan ko lang yun. Ayan. Dito. Charang! Okay! So, kung makikita nyo dito, ayan, based on my calculation, 1, 2, 3, 4, 5, ayun, 75% pa lang yung natatapos namin dito. So, okay na yung test namin. Pero kasi yung mga gamit, hindi pa namin na-organize kung saan talaga siya nakalagay. Kasi we are planning nga na ibahin namin yung ayos dito. Kasi nga parang nag-realize na namin na isa din sa mga nagpapabigat or mas nagpapainit ng feeling mo is yung madami kayong gamit sa bahay. So, dito, inisip namin na bawasin yung gamit-gamit namin sa kwarto namin para maging spacious siya, tignan. And then, alam mo yun, makakilos ka ng maayos. So, yeah. Babalikan ko kayo once okay na siya kasi super excited din ako ipakita sa inyo yung magiging outcome. Ayan, so dyan talaga kasi siya nakalagay. There you go. Yeah. Game go. Ano?
May skolyo ka? Hindi kasi pwedeng ganyan, no? Kaya so, ano masasabi mo sa contribution mo? Carol? I love you, my baby rainbow! Baby rainbow, baby carrots. I love you, my love. Siyempre, pag napagod kayo sa buhay, kailangan may reward kayo. So, ayun, bumili kami ng burger from Burger King. Yes. Okay, sige po kuya. At dito na lang po tayo sa gilid. Dito na lang po. Dito. Yan. Thank you. Thank you po. Hey, what's up, all? Okay, time check. It's now 8:32 p.m. Yes, tama po. PM ng gabi. Okay, so walang naligo. Wala din ako naligo. So today, As you can see, maganda pa rin ako sa titintin. Sige, tara na. Around! So, ayun guys. Hindi pa dito nagtatapos ang kaayusan dito dahil sa titintin magsisimula pa lang. As you can see, stretching yan. So, stretching ka dyan. Parang sisimula ka pala ng araw mo. So, ayun. Yes, huwag niyo ako i-judge kasi hindi pa ako naliligo simula kaninang umaga. You know what I'm saying? Okay, yung idea naman dito is kaya siya ganyan. Kasi para na yung hangin pumasok dito, ganyan. Kahit unti lang yung hangin na pumapasok dyan sa part na to. Kasi pag ganito din yung ilalagay namin, parang mas magiging mainit siya. So, magandang ganyan na lang siya, diba? So, kung malayuan, ganyan yung itsura niya. O, diba? Pagpasok mo, parang may bar. O, ganun. Hi guys! Good morning! Today is Sunday and may pasok ako ngayon pero work from home lang naman. So ayun, dito ako magtatrabaho pala sa likod ko, ayan. Ngayon, ang gagawin ko is mag-exercise lang ako. Ayan, kita niyo may yoga mat dito. Ang gagawin ko is, actually tapos na ako kumain, tapos na din ako maghugas ng plato and maglinis sa baba. So ngayon, focus naman ako sa sarili ko. Ang arte. At ang arte mo sa vlog na to, hindi ko maintindihan.